Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Good evening everyone. Welcome to Tinig ng Pag-asa. Muli tayo ay mag-aaral ng salita ng Diyos. Wala tayong pinagkukunan kundi ang Biblia lamang. So, ang ating pong theme for the month is passion for soul. So, makibasa po tayo sa Matthew chapter 9 verse 35 to 38. Okay. Verse 35. Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. 36. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd. 37. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the laborers are few. Verse 38. Therefore, pray for the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Tagalog. Verse 35. Nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at ipinapangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya lahat ng mga taong may sakit at karamdaman. Nang makita niyang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila, sapagkat sila'y nanlulupaypay at nalitong-lito, parang mga tupang walang pastol. Verse 37, sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakarami nang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Verse 38, idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala ng mga mag-aani. Sa Diyos ang papuri sa kanyang banal na salita. Pansumandali po tayong manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, tinataas namin ang iyong pangalan sa gabing ito. Wala pong maitataas at mapapapurihan kundi ikaw lamang, Panginoon. Panginoong Hesus, muli sa gabing ito, gabayan niyo po kami, banal na Espiritu, muli niyo pong buksan at ang mga puso at isip, maging ang spiritual na mga mata at tenga ng bawat isa upang maunawaan at maintindihan ang inyong mensahe sa gabing ito. Ikaw nawa ang makita at marinig sa oras na ito. Wala po akong galing at alam at karunungan. Lahat ng ito ay nagmumula sa inyo. Kaya nga Panginoon,
muli namin binabalik sa inyo lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. So, yan. Ito po yung pangaral ng Panginoong Jesus po sa Matthew chapter 9. No? Kasi dito yung time na nakita ng Panginoon na marami ang taong naliligaw o nalilito sa panahon nila. No po, that time marami ng tao ang talagang hindi malaman kung saan ano ba talaga ang paano nga ba talaga mapalapit sa Panginoon, no? Dahil may panahon nila marami na rin mga relihiyon, no? Hindi nila maintindihan o malaman kung alin ba talaga ang totoo. Kung sa panahon nila gano'n na, nalilito na sila sa dami ng mga relihiyon, mas lalo pa po sa panahon natin ngayon. Dahil mas marami ang mga relihiyon at mga sekta, no po, ang nakakalat ngayon, no? Maging yung mga antichrist, no po. Kaya marami ang tao ang naliligaw, nalilito, alin ba talaga ang katotohanan. Pero doon, no, sa ating binasa, nakita po ng Panginoon, no, kaya siya ay nahabag. Po, nahabag siya sa mga tao. Lalong-lalo na ngayon, napakarami ng mga tao ang naliligaw. No po, pag sinabing tao, ito ay may kaluluwa. Kasi alam naman natin na ang kaluluwa, ito lang ang madadala natin kapag tayo ay namatay. No, ito lang madadala natin kung saan man tayo mapupunta, sa langit ba o sa impyerno. Ako, dalawa lang naman na mapupuntahan ng ating mga kaluluwa. Kaya nga, nahahabag ang Panginoon kasi marami ang tao ang mapupunta sa impyerno. Bakit siya nahahabag? Kasi nalilito sila eh. Kasi kapag hindi nila naunawaan at naintindihan, no, hindi sila nakakilala ng lubos sa Panginoon, no, saan ang punta nila? No? Sa impyerno. Ngayon, tayo bilang mga mananampalataya at lingkod ng Diyos, no? Ano ba yung ang purpose natin, no? Ibig sabihin, marami tayong mga mahal sa buhay, kapitbahay, kaibigan, kamag-anak, kakilala, no, na gusto natin makasama sa langit. Bilang lingkod ng Diyos, no, panahon na siguro o hindi pala siguro, tiyak 'yon, na panahon na ngayon na para tayo ay manghikayat, mangakay dahil marami ang mapupunta sa impyerno. Lahat ng tao ayaw mapunta ron. Kaya lang ang problema, no, yung pamumuhay, yung kanilang kinagisnan, doon ang papunta sa impyerno. So, kaya nga mapapansin natin doon sa ating pinag-aralan yung binasa natin, no, ito yung papag-aaralan natin, no, uunawain natin ano ba ang mga dapat gawin na kung saan dito tayo tinuruan ng Panginoong Hesus. No po? So, our title is Passion for the Lost Souls. Yan. Kasi bakit lost souls? Kasi nakafocus po ang Panginoon sa mga taong nanlulupaypay, litong-lito, naliligaw. So meaning, sa ating panahon ngayon, marami rin pong tao na nanlulupaypay, naliligaw, nalilito. Amen? So, our theme is Understanding Passion for the Lost Soul. Understanding passion for the lost soul. Kailangan kasi maunawaan natin kung paano bang nahabag ang Panginoon sa mga taong matitigas ang ulo, mga taong pasaway, no? Kasi kung tutuusin, tayo naman pag nakakita tayo ng mga pasaway na tao o matitigas ang ulo, di ba naiinis tayo? Bagamat mahal natin sila, kaya lang dahil nga matitigas ang ulo So, ngayon, titingnan natin paano nahabag ang Panginoon. No? Kasi bakit inunawa niya yung mga tao noon. So, tingnan natin, understanding passion for the lost soul.
Kasi kailangan tayo mismo, mga mananampalataya, maunawaan din natin, maintindihan din natin kung paano ba nahabag ang Panginoon. No? So, ibig sabihin, imbis na mainis tayo, no? O magalit tayo, dapat unawain natin. No? So number one, we must understand what are the stumbling block. Ayan. We must understand what are the stumbling block. Kasi titingnan natin bakit ba maraming tao ang hindi maka-attend kahit na yayain mo, pangaralan mo, no, ayaw makinig, ayaw pumunta, no. So tingnan natin dito yung tinuturo ng Panginoon. Okay, verse 36, nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila ay nandulupaypay at litong-lito. You know, parang walang mga pastol or para mga tupang walang pastol. So ibig sabihin, walang gumagabay. Bakit walang gumagabay? So maraming tao sa atin, no? Lalo na yung mga nakakapit sa relihiyon. No po? Kasi aminin natin at sa hindi, napakarami po ng mga Katoliko. No? Kasi kahit naman ako, diyan din ako nanggaling, no? Kasi alam ko rin ano ba yung mga ginagawa ng mga Katoliko. No? Wala lang. Puro bakit ayaw ng maborn again ng mga taong Katoliko? Kasi kapit nga sa relihiyon. Doon sa nakamulatan, nakagisnan. Yan yung mga hadlang no? Yung kapit sa relihiyon. Ano pa? Kasi sa relihiyon, no, sa Katoliko, walang bawal-bawal. Okay lang, kahit gawin mo ang gusto mo. Okay, tama yan, okay, mali yan. No, gawin mo lang ganoon Basta wag ka lang mga apak, parang ganoon ang katwiran, pero hindi 'yun no? Bakit maraming tao ang naliligaw kasi iyon yung pinamulat sa kanila ng relihiyon na akala nila tama, no? Okay lang magmura, uminom, no? Magpakalasing, okay lang, ang bira. Kaya nga marami ang taong naliligaw, maging sa 10 utos, marami silang minali, sa number 2, sa number 4, at sa number 10. No? Ang dami nilang binago, binalitan. Kaya maraming tao hindi nila naintindihan marami sa kanila sumasamba pa rin sa Diyos-Diyosan. Kasi bakit? Yun yung kinalakihan, kinamulatan. No? Kapit na kapit, sarado, Katoliko, ikandado. So, kasi ganyan din ako dati. Pero nung binasa ko o mabasa ko ang Biblia, doon ako namulat sa katotohanan. So, yun yung isang paraan ng Panginoon para tayo ay mamulat sa katotohanan. So, ibig sabihin, tayo naman na mga nakakilala na, tumanggap na, at mga lingkod na ng Panginoon, no, kailangan nating unawain din yung mga taong naliligaw. So, imbis na mainis tayo, maasar tayo sa kanilang ginagawa, maawa din tayo kasi yung Panginoon awa siya Kasi kawawa talaga sila pagka sila'y namatay. Saan ang punta ng kanilang kaluluwa? Walang iba kundi sa impyerno. Kaya nga, bilang mga mananampalataya, no, kailangan natin maunawaan sila. Bakit ganun? Bakit hindi? Inaaya ko na nga Ilang beses ko nang inaya yan. Nako, ayaw talagang pumunta. Ayaw talagang magbago. Yung mga ganun. Pinagsabihan ko na yan. Ayaw talaga. Diba? Ganun kailangan talaga ipanalangin natin sila No? So, bilang mga lingkod ng Diyos, no, tayo mismo ang kikilos. Kulang kasi yung mga mananampalataya. No? Tayo mga mananampalataya. So, kailangan natin sila maakay, mapaliwanagan. Kasi dahil sa mga hadlang sa kanilang buhay, trabaho, negosyo, yung mga hadlang. Ano pa? Yung eskwela, no? Kasama rin yan sa nakakahadlang. So, yan yung mga hadlang sa buhay
ng mga tao, kaya sila ay nalilito. Ano ba talaga ang totoong paikipagrelasyon? Kaya maraming tao nakakapit sa relihiyon, pero walang relasyon. Sabi nga ng Panginoon, hindi relihiyon ang pagliligtas, kundi ang relasyon sa Kanya. So, pangalawa, ano pa ba yung dapat nating unawain? Second, we must understand what is the situation. So, yan. Sa verse 37, sabi doon, kaya't sinabi niya sa kanya mga alagad, napakarami ng aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Ayan, yan ang sitwasyon. No? Sitwasyon dyan ang dami ng ang daming aanihin, ang daming shishera. Pero kukunti lang yung nagsishare. Nagbabahagi ng mabuting balita. Kasi ang Panginoon wala siyang ginawa kundi magbahagi ng mabuting balita. Yung kabutihan ng Diyos, ipaalam, ipakilala. So dapat bilang mga mananampalataya, ganoon din tayo. Kailangan lang natin maunawaan yung sitwasyon. Dahil kailangan natin maintindihan kulang na kulang talaga sa mga gagawa. Kulang na kulang sa mga magpapahayag, magpapakilala sa Panginoon. Kulang na kulang. Kaya ikaw, nakikinig ka, nanonood ka, kasama tayo sa mga sinasabihan ng Panginoon, na manalangin, magpadala ng mga manggagawa. So, ang sinabihan ng Panginoon doon, yung mga disipulo niya, kaya sila yung nanalangin noon. So, sino yung mga tumugon? Tayo na mga nakikinig ngayon. Tayo na mga nag-aaral ngayon. Tayo yung mga pinapanalangin nila noon. Yung mga sumunod sa kanila, pinapanalangin niya na magkaroon pa ng mga manggagawa, ng mga maghahayag ng mabuting balita patungkol sa Diyos. Tayo yun. Tayo yung kanilang mga pinapanalangin. Pero bago yun, kailangan talaga nating gawin, na mag-akay sa mga minamahal natin sa buhay. Kapatid, kaibigan, kamag-anak, kakilala, mga close mo, kailangan nating maisama sila dahil kaawa-awa talaga ang magiging buhay nila. Amen? Kasi bakit? Paano magiging kaawa-awa? Kapag namatay, saan ang punta? Sa impyerno. Alam natin yun. Kaya nga bilang mananampalataya, yung mga mahal natin sa buhay, ayain na natin, kain na natin, share na natin ang mabuting balita. Amen? Hallelujah. So, pangatlo, we must understand what is the solution. Ayan. So, nauna ako dito sa part 3 na to. So, kailangan maunawaan din natin ano ba yung solusyon na ginawa ng Panginoon. Nakita natin yung problema. Ngayon naman yung solusyon na tinuro rin ng Panginoon. Siya mismo nagturo sa atin dito sa verse na ito. So, verse 38, sabi doon, idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala ng mga mag-aani. So, yan yung sinasabi ko kanina. Sinabihan niya yung mga lingkod niya, na manalangin sila, na magpadala ng mga mag-aani. So, sila nanalangin, mga sumunod sa kanila, nanalangin din hanggang sa, and so on, hanggang sa panahon natin, tayo yun, yung mga pinanalangin nila, na dapat na mag-ani. Tayo yun, kasama tayo dun sa mga pinanalangin nila. At, syempre, sa panahon natin, dahil sa sobra ng dami ng mga tao, yun din ang nararapat nating gawin. Ano yun? Kailangan nating manalangin din sa may-ari ng aanihin na magpadala pa ng mga mag-aani. Dahil tayo pa nga, kulang pa rin. So, kapag hindi tayo kumilos, paanong dadami ang mag-aani? Kapag hindi tayo tumugon sa nais ng Panginoon, paano madadagdagan ng mag-aani? Paano madadagdagan ng magbabahagi ng mabuting balita? So, yun po yung tatlo, Number 1,
we must understand what are the stumbling blocks. Number 2, we must understand what is the situation. Number 3, we must understand what is the solution. So, kailangan maunawaan natin mula sa ating Panginoong Hesus paano ba magkaroon ng passion for the lost soul. No? Kasi mismong siya, no, naranasan niya, naramdaman niya sa sitwasyon na noon, no? Nakita niya yung mga stumbling block sa buhay ng mga tao noon. Kahit naman sa panahon natin ngayon, na nakikita rin natin o nauunawaan din natin kung ano ba yung mga hadlang sa mga tao ngayon na mapalapit sa Panginoon. Napakaraming hadlang. Maging mga internet, hadlang yan. No? Pangalawa, kailangan din natin maunawaan yung sitwasyon din ngayon. No? Napakarami talaga ang dapat nating mabahaginan na mabuting balita. Tayo mismo, no? Dahil kulang na kulang ang mga manggagawa ng Panginoon, kulang na kulang ang mga lingkod ng Diyos. Kaya tayo mga nanonood, nakikinig, na nag-aaral ngayon, no? Tayo po yung pinanalangin ng mga apostol niya at mga sumunod pa sa kanila. Tayo po yun, yung mga pinanalangin nila na karagdagan sa mga maghahasik ng mabuting balita. At siyempre, tayo rin, ang panghuli, no? Dahil nga yung solusyon, nakita natin na ano ba yung solusyon ng Panginoon, idadalangin pa rin natin na ano yun, kailangan nating manalangin din, no? Na magpadala pa ng mga mag-aani. Hallelujah. So, sa sitwasyon na pag-aaralan natin, na po, mismong ang Panginoong Hesus ang nagtuturo sa atin. Ano ba yung nararapat nating gawin? Kung bakit marami ang aanihin, pero kakaunti ang mga mag-aani. So, kasama po tayo doon sa mga mag-aani. Kaya kapag inunawa natin yung passion for the lost soul, no, naintindihan natin, mas madali sa atin ang kumilos. Kasi naunawaan mo na eh, naintindihan mo na eh. No? Mawawala na yung pagkainis mo. Kumbaga, ilang beses ko nang niyaya yan, ilang beses ko nang inimbitahan yan, pinag-pray ko na nga yan. Nako, hanggang ngayon, wala pa rin. Tigas kasi ng ulo. No? Imbis na mainis ka, no, kailangan nating unawain. Dahil maraming hadlang talaga ang ipinakalat ng dyablo. Ako, maraming pinakalat ng dyablo para hadlangan ng mga ang mga kikilala at sasamba sa Panginoon. Kaya kung ang dyablo ay double time, no, dapat tayo rin mga manggagawa niya, mga lingkod niya, mananampalataya, mag-double time din tayo sa panahong ito. Dahil malapit na ang pagbabalik ng Panginoon. Kaya nga niya sinasabi na kailangan nang anihin ang mga dapat anihin. Hallelujah. So, to God be the glory. I hope naunawaan natin ang passion for the lost souls na kung saan mismong ang Panginoon Jesus ang nagpaunawa sa atin para magkaroon tayo ng passion sa mga naliligaw, nalilito, sa mga nawawala, nagwawala at nagwawala-wala. So, God bless you all. Hindi po, tayo po ay pagsumandaling manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli, nagpapasalamat kami sa inyong katuruan. Nagpapasalamat kami sa inyong pagtuturo, sa inyong pagpapaunawa sa amin kung ano ba ang nararapat naming unawain para magkaroon kami ng passion o habag sa mga taong nalilito, nanlulupaypay. Panginoon, salamat. Salamat sa pagpapaliwanag mo sa amin. Salamat sa pagkilos mo sa amin. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Panginoon. At naunawaan na namin na hindi dapat kami mainis o magalit sa mga inaakay namin, sa mga sinishare namin. Bagkus
Dapat pa namin silang kaawaan o kahabagan katulad ng ginawa mo, Panginoon. Dahil sa pinakita mo, mas lalo naming naunawaan, Panginoon, paano magkaroon ng passion for the lost souls. Na dapat din namin maintindihan ang mga sitwasyon na nangyayari sa panahon namin. Kung noon, marami ng kulang, mas marami ngayon, Panginoon, dahil mas marami ang aanihin. At nakita rin namin, salamat Panginoon, sa pagpapaunawa kung ano ang narapat na solusyon. Pinakita mo rin sa amin, tinuro mo sa amin ang solusyon na dapat gawin ay ipanalangin na lalo magpadala pa ng marami pang mag-aani katulad namin, Panginoon. Salamat. At iniiwan ko po ang kapayapaan, pagmamahalan, pagsusunuran, pagkakaisa sa bawat isa. Panginoon, sa iyo po namin binabalik lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. God bless you all and good night. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko.